langga. Yan, naririnig niyo yung kanyang hilik. Kasi ilang araw na din siyang walang tulog. Kaya ngayon nakatulog siya. Oh. Ano na ngayon? Time check is 8:10 AM. At saka kagabi pala sila kay ang watcher, siya ang tumabi sa kanya. So sabi nila kay hindi daw siya nakatulog. So ngayon na siya bumabawi ng tulog. Sa ibang kwarto ako natulog, kasama ko si Fatma. Kasi lagi naman kasi ako yung kay langga na nakatabi na watcher. So hindi din ako nakakatulog. Masakit din yung aking ulo pag walang tulog. So si Lakay na din nagpresenta. Kagabi na siya na lang daw ang watcher. Siya na lang ang tatabi. Minsan si Fahad naman ang ang magwa-watch kay langga sa gabi. Pero si Lakay kagabi. Pero minsan naman may mga araw din na hindi siya hyper, yung tahimik lang siya. Pero meron talaga, madalas talaga na hyper siya. Kahit sa araw wala din siyang tulog, nag-hyper siya sa araw kahit sa gabi. Ito yung aking malaking problema kay langga. Need niya talaga na may mag-watch sa kanya sa gabi. Kasi siya wala siyang isip. Baka minsan din meron din kasi siyang epilepsy. So kung walang makabantay sa kanya, baka bigla siyang atakihin ng epilepsy. So delikado 'yun. Kaya dapat talaga merong talaga mag-watch sa kanya sa araw at saka sa gabi. Ayan o. Kaninang umaga, gumising ako mga 5:30. Kasi doon ako sa kabilang kwarto natulog. Kasama ko nga si Fatma. So sabi ni Lakay, wala nga daw siyang tulog. So kaninang umaga na gumising ako 5:30 or 6 o'clock. Kasi naghanda ako ng almusal ni Fatma. Gumawa lang ako ng tea. Kasi meron namang bread. Kung walang bread kasi, yung paratha ang gagawin ko. So, tea lang yung aking ginawa. So, pagising ko, gumising si Langga. Gusto ko siyang paihiin pero hindi siya umihi. Sabi nila kay pinaihi na daw niya. So, nagising siya sandali tapos bumalik ulit dito. Kaya ito, ulit, nakatulog siya. Tingnan nyo yung niya, hilik niya. Sa kasi, pag kasi sa hyper siya, yun bang balisa ako. Hindi ako, hindi, yung aking trabaho. Kasi nagsisigaw siya, labas-pasok dito sa loob ng kwarto, sa kusina. Tapos, nagsisigaw nga siya. Tapos, although hindi naman siya makapagsalita, yung mga ganun lang ba? Aw, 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 ganun ba? Tapos, pag nag-hyper siya, inuuntog niya yung kanyang ulo. So, grabe yung, pag inuntog niya yung kanyang ulo sa simento, yung ganyan, simento. Kasi, natatakot ako baka mabasag yung kanyang ulo. Pero grabe pa naman yung pag-untog niya yung kanyang ulo. Ang tagal pa naman. Tawag dyan. Lagi niya talagang inuuntog niya yung kanyang ulo. Siguro masakit yung ulo niya. Tapos, yun, binibigyan ko siya ng pinapatik ko ng ng gamot, yung Panadol ba. Tapos yung din, may binili din si Fahad na yung pangkalma, yung pang sa hyper niya. Pero minsan hindi hindi mabisa. Hindi mabisa yung pangkalma. At saka ang tagal na oras yung epekto. Kasi kahapon
Kagabi binigyan ko siya ng ano, yung pangkalma, yung kasi may hyper siya kahapon again eh. Ng gabi binigyan ko siya mga 6:30 PM yata. So, hindi daw siya nakatulog kagabi. So, ilang oras bago nag-epekto yung ano, yung gamot na yon, yung pangkalma. So, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Almost 14 hours kasi ngayon lang siya nakatulog. Oh. Yan, oh. Kaya sabi ko nga, pag ano, sa gabi na ano, yung maganda yung kanyang tulog, ano, maganda din yung aking tulog. Pero kung wala siyang tulog talaga, wala din akong tulog. Ayan, oh. Kaya pag tahimik siya at tulog siya, ano, yung aking pagtrabaho ay tuloy-tuloy. Nagising si Langga kanina 30 minutes ago. So, paggising niya, pinaihi ko kaagad. Tapos hindi pa siya nag-breakfast. Nawala na yung kanyang hilik. Pero nakahiga siya. Baka matutulog din, ayun, nag-ano siya. Yan. Minsan dito yung ulo niya, kaya siya na yung naglagay ng unan dito. Ayan, lumilikot siya. Pero matutulog na ito, ayan. Matutulog uli yan. Dito ako, tumatabi sa kanya. Dito. Pero sila kay dito siya natulog kagabi. Dito sa isang kama, single bed. Pero ano pa rin, watcher pa rin siya kay Langga. Wala nga siyang tulog kagabi. Tapos dito naman yung washroom. Dito. Ito yung old kusina ko. Ayan, meron pa akong mga liligpitin. Ayan. Hindi matapos-tapos kasi ang daming ginagawa. Dami ko kasing ginagawa ng mga kung ano-ano. Kaya ito ituloy ko na. Ito kay Fatma, tinanggal ko na. Ayan, tahimik ang tahimik pag silangga ay tulog. Pero kung gising yan at hyper na ko, maingay siya. Kaya komportable ako maggalaw-galaw, gawa-gawa ng gawaing bahay pag siya ay tahimik. Pag hyper siya pati ako sumasakit yung ulo ko.